What a short and nice Bible study, that we need to believe that Jesus Christ is God. He is Lord. The Father, John 10:30, I and the Father are one. They cannot be separated. Hindi sila pwedeng paghiwalayin dahil sila iisa. Kung nasaan si Jesus, nandun ang Ama, nandun ang Espiritu Santo. At sila ay nasa lahat ng dako, sa lahat ng oras. Sa buong mundo, sa buong kalangitan, sa kalawakan, sila ay naroon kung nasa saan ang isa. Kung saan ang Panginoong Jesus, naroon ang Ama, ang Espiritu Santo. Kaya kung hindi mo tatanggapin ang Panginoong Jesus bilang Diyos at tagapagligtas at hindi ka maniwala na siya ay namatay para sa ating kasalanan, wala kang bautismo ng Espiritu Santo. Dahil sa pamamagitan lang ng tanggapin si Jesus, tayo ay mababautismuhan ng Espiritu Santo. Kung hindi mo tanggapin si Jesus, ang pinaniniwalaan mong Diyos ay Diyos-Diyosan. Kasi hindi pwedeng paghiwalayin ang iisang Diyos na may tatlong persona. Hindi pwedeng maniwala ka sa Diyos na hindi ka maniwala sa Anak at sa Espiritu Santo. Dahil iisa sila, sinabi na ng salita ng Diyos. John 10:30, the Father and I are one.